Nakapagpatulog na natin. Yan, sorry, yan. Wala naman namin sa inyo, Tibet, yung pa kaya maligo. Tapos na yung Valentine's. Na daw. Later. Wait. Ang sa kanya, te, may palipadangin ka, may talagang may naligtarasan sa'yo. Kaya ka sobrang init. Pag sumuko, wala na, tinapos na ng papabisos. Para hindi na sila balik-balik. Balik-balik pa kasi, mapapagod lang tayo sa balik-balik yan. Huwag mo napansinin yan. May nakapalay. Mega shout out kay Nora Martinez, Manalastas, Washing. Shout out dito naman sa, wala pa nagpo. Mega shout out po. Grace Jimeno, Eden Tarik, mega shout out. Shout out din sa YouTube channel natin. Okay na, sige, lakad nyo muna, ma'am. Diretso muna. Tingnan natin. Tapos na ito sasawa nyo. Okay, saan na ko yan? Nakuha ko na. Huwag, hinto mo gawin mo. Hinto mo. Huwag mo gawin. Isa. Huwag mo gawin. Matala. Baliktad, tuwan-tuwa pa yung anak mong lalaki. Tama to. Hindi sa ulit. Ilang ka mata? Natuwa pa yung anak mong lalaki sa'yo. Baliktad eh. Ipos maawa, lalo tuloy natuwa. Patay ka kay tatay mo. Sabi niya, okay daw. Ano ba ang niyo, te? Di ba maganda? Lakad nyo. Ano pinag-iba? Lakad niya, sige. Wala na. Nakita ko nasa mo. Hindi. Kanina, yung nagpunta ka rito, anong lakad niya? Paika-ika. Inatak mo likuran niya, Chard? Tumunog? Tumunog siya. Nagtunugan natin. Nagtunugan, lahat. Kaso kailangan mo tayo talaga mag-follow up check-up kasi bago ka bumalik sa Amerika kayo na kuya, no? California. Baka kasi malamig ang panahon dun eh. Kailangan mo kasi alanganin ka, February 6, 7 na kayo alis. Kailangan sa 28, Martes, magamot ka muna. Kaya 1, 2, 3. 28 or 1. Follow up, check up ka. Pero kasi hindi ko alam kung ano sa'yo ni Aposinda kung isi-service kayo eh. Kasi pag na-service ka, ikaw rin kuya, kailangan mo rin follow up check up. Kasi over tagalamig. Yung asawa mo kanina pumipilipit sa sakit. Ngayon, anong pinag-iba? Nawala yung ano. Saan nagbago yung mukha mo, nawala yung haggard. Kaya hindi ka na mukhang matapang kanina, mukha kang ano eh. Ay, tanong mo sa assistant mo. Huwag mo na kay Salim mo patanong. Sa assistant mo na lang. Ate, anong problema, anong mo dyan sa boss mo? Magpinsan. Pinsan niya siya, di ba? Nanay niya po. Hindi niya na ako No. Hindi. Kaya mo, minsan, kaya mainit. Kasi hindi mo naman asawa yan kanina eh. Hindi mo napansin, nagbago mukha niya. Tingnan mo, nawala yung kilay niyang pataas. Normal niya ng kilay yan. May patay yan. 5 yan eh. Tapos may babae, dalawa nagagalit yan na babae. May ligaw na kaluluwa yan, sumama sa kanya. Kaya nagkaganyan ugali, kaya ganyan yan katindi. Di ba kanina hinawakan ko lang siya, nasasaktan. O, pumarinig ka rito, tingnan mo. Hindi ka na masasaktan. Ikaw na masasaktan. Tingnan mo. Akin lang kamay, wala. Naalala mo to kanina, di ba? Mamaya mo na bigay ng alak mo sa amin. Naalala mo to, tumayo ka na natin, huwag ka na mo po. Ganyan lang. Pikit ka. Ayun o.
wala na. Di ba? Naalala mo itong dalawang dali dito, ginanito ka lang ito kanina? Ano? Wala na sakit to. Hindi yan asawa mo kanina. Maldita yan eh. Hindi mo ba naalala kanina sinasabi pa ulit-ulit binubukan ng bibig ko? Binabasa ko ng spiritual niya kasi may tumutukso sa kanyang isipan. Kaya lagi siya nagagalit. Oo. Kaya po tayo minsan lang makatulog. No, ganun talaga yan. Kaso, may physical ka pa sakit. Yung alamit niya kulang pa. Pero maganda na yan, kaso, babalik ka kasi ng Amerika, kailangan mo talaga i-follow check-up. Pero kung naka-schedule ka kaya kasi na ng service, sa kanya ka magsabi. Para isang ano lang, isang trabaho. Kaya ito, ang asawa mo kailangan din i-follow check-up kasi walang clearance eh, parang bleed. Tingnan mo, parang bleed. Oo. Wala siyang clearance. Dapat may clearance lahat yan. Ano gusto mo? Yung laman natin, at saka yung buto natin, kasi nipis lang dapat yun ng papel. Dapat yun naikot sila. At yung maugat natin, dapat yung, ano lang, parang nakakagalaw sila ng maayos sa katawan natin. Puno-puno kasi na sila ng lamig at saka hindi makapag-ikot yung bumo. May mga barabara na. Kasi pag tumagal yan, number 1, mauwalan ka ng panlasa. Mawalan ka ng sakit ng tiyan mo lagi. Tapos lagi ka naihilo, masakit ang batok mo. Papasok na doon yung sakit sa mga puso, heart, yan sa heart na yan, pati yung stroke, gagana siya. Sakit sa bato. Kasi hindi rin sakit ng dugo mo. Gini. Alin? Iniisip mo talaga. Yung patay nga, nakisabay lang siya, nakisabay. Ibig sabihin, hindi siya kamag-anak mo. Wala sinasabi sa spiritual na kamag-anak mo siya. Ang sinasabi lang doon, may patay. Wala naman siya tinapos na, oh, ewan ko, bahala po kayong ngayon ka lang niya nakita. Dasal lang po yun. Nasa lang yung ulit, hindi yun. Importante na kalakad ka na. At wala na sakit. Wala ka na. Kaya, dito na naman sa kiko naman, naga. Mamaya, ialayin ko yung anak niya, ha? Namimiss nila yon. Oh, mega shoutout po sa lahat na nanonood dyan. Yung nanalo po, mahal yung nanalo ng kwintas, okay na, ano yan? Ay, hindi kaya po sinda. Bawal yan sa kamay ko. Okay, po sinda. Bahala kayo dyan. Yung nanalo ng kwintas, si Lopez Arlin, ay natawagan na po ito ni Aposinda. Si Lisa, si Tamora, si Victoria ayun yung kanina ko ni Aposinda, no? Si Victoria Sandro, nailagay na to. Lahat po ito, may ibibigay na. Oh. Tita Mabora, Nora Manalansala, Edin Tarik, at Gabilo, December 6. Pinili po, may dasalan asawa ko po ay pasamat lagi pakiramdam. Pangalan niya po ay December 6. Opo, dito po ako, sobrang lamig. 4 na suot ko na po, tusok na pa rin ang lamig. Opo, ito sila. Di ba malamig sa Amerika? Sobrang lamig sa Amerika, kaya sabi nila Tita Chay. Sa kanya kasi, puro pagod na yun. Pero yung sasawa niyang teacher, may something. Ito si Kuya, asawa niya, yung lalaki, ano to, medyo mild-bite lang. Mega shoutout dyan sa YouTube channel natin at saka sa Facebook page natin ng Alipin Ama Jesus Nazareno. Yan, nag-live na po tayo. Lenor Ramos, mega shoutout. Meron po akong maraming video. Panorin nyo na lang. Ay, sakit mo pala? Parang sasakit. Alam ko na ba yan? Alam ko na sa akin eh. Nakuha ko na sa akin ni Kuya. Lahat ng ugat niya, paktay tayo doon. Ipit lahat. Pakita ng susi. Nawala na ka, number 1, no? Hindi ka tawag kanina, no? Pangalan niyo kaya? Taga saan kayo?
Hindi, dito. Laguna. Oh, taga Laguna po sila. Ano sila? 1, 2, 3, Anim yan po. Anim. 6 sila nagpagamot. Grupo to eh. Anim. Mega shoutout sa'yo. Imundo Gian. Mega shoutout. Shoutout po dyan sa mga nanonood sa YouTube channel natin ng Alipin Jesus Nazareno. Gamitin mo ba po yung NMAX mo pakyat ng Baguio? Amin. Ayaw niya po sinda. Matatakotin. Yung NMAX ko, narinig niyo po? Narinig niyo na? Narinig niyo na? Para walang away na. Narinig niyo na? Narinig niyo na? Comment pa kasi kayo ng comment eh. Dumami ito ng comment niyo eh. Ano? Narinig niyo na? Ha? Igot yan. Unahin mo muna yung matindi. Tapos single address ko yan. Alam mo sabi yan? Naninig niyo na? Kaya para matapos na. Day! Ano ba ang dal nyo? Okay na okay? Magkikita pa tayo pag nag-service kami. Magluto ka naman ng pagkain doon. Ako! Ano daw paborito nyo? Kaldereta daw. Mahal! Diba magsiservice daw sa kanila? Kaldereta daw gusto nito, sasama. Kalderetang kambing. Baka para hindi na kumain. Hindi ko kakain baka yan. Niluto mo yung kaldereta baka. Hindi na kakainin. Hindi ko kakain ng baka yan. Ay, tropic. Divide mo lang muna. Kung pilgin mo lang. Kasi ano yan. Bahala kayo, te, kung ano yung luluto nyo. Hindi naman kayo mas kailan, wala kang allergy. Wala. Allergy ako sa ano. Sa kids. lang. Wala kaming allergy. Ang hindi ko lang nilakain, yung ayaw ipakain. Tutulog lang yun. Tapos, ano yun? Alangan kasi kayo nagpupunta kasi may ano kasi yan, yung pattern na maugat nyo. Mayroon silang pattern na 2 weeks o kaya 10 days, 15. Hindi kasi pwede yung biglayin. Yung si nanay, yung paa mo na, nagagano mo nanay? Nagagano mo yung paa mo? Hindi na masakit. Wala. Gumalaw na. Siyempre nay, sanay sa Amerika na nasa Pilipinas ka. Tayo wala mawalang pamamagayan. Sige, kuya, pigit lang kuya. Tapusin na natin ito. Madali na ito sa inyo kuya. Sige. Paspas mo lang. Wala ka naman sapi kuya. Nagkipinsing lang ako. Wala ka sapi. Ano lang yan? Pinsing lang. Para ano po na yung sakit mo? Padi-adi lahat ang lugar. Wala ito sapi. Mabait to. Yung asawa ko may sabi. Kami nagagal sa kanya. Puro lalaki lang yan. Kasi Pilipino siya eh. Ha? Di ba? First time mo kaya, no? Matitigas, no? Huwag ka man tatayo. Hindi matapos yan. Ang dami pa ayusin dyan. Luisa, mega shoutout po. Good evening po, Apo Ande. At sa kaya po si Group ni Mili po. Mega shoutout sa inyo. Yung mga nanonood dyan, Ermelita, Belgas, gandang gabi po sa inyo. Leonor Ramos, paki-share nyo naman po, paki-like. Kung po kayo mahiya mag-like dyan. Dito muna tayo sa YouTube Facebook page natin. Malalalim po yan. Dito kailangan mag-share kayo na mag-share. Kasi dito, isasabay ko na dito sa Facebook page natin, yung 2 kwintas dito, ano na rin kayo ng 2 kwintas. Sasabay ko na yan. Nakuha ko na po lahat ng address. Ang nanalo. Iulog na po sila. Sino? Anong pangalan?
Si Victoria Sandro. Nakuha mo na to? Ngayon, wala na. Nakuha ko na yung si Lopez Arlene. Doon to sa YouTube channel ko na message. Yan. Yan na lang pong inihintay ko. Mega shoutout po sa inyo lahat. Good evening po sa inyo po. Lahat dyan. Maganda yung video natin kasi lahat po sila gumaling. Okay na kuya. Sabi mo kay Kristo in Jesus name. Amen. Hindi na tamad ka. Hindi mo na tubig kuya. Ano parang mo kuya? Yung tuhod mo. Ayos lang, hindi na-adjust. Pagbalik, pwede naman natin na-adjust yan. Ayahan mo naman makagano lahat. Marami ka pa kasing ayusin. Kahit kung nasasawa lang, pero ayusin yan, hindi pa lang talaga tutuloy. Kasi titigas, ito kasi, picture na, bodybuilding player pa. Ito, matagal na driver. Ay masakit laging balakang. Ibang bansa. Pero malaki ba sa ng driver sa Amerika? Tama lang. Parang kasi minimum dito, mas mataas doon. Kung dito driver, company driver hanggang 15, 18, 20. Bawas pa yung SS. Doon, nagpas. Malaki pala. Plus yung tip pa. Hindi, tinatanong ko lang. 8 oras pa yun. Malaki nga yun. $26, 8 oras lang. Pero pa overtime. Malaki. Hindi na ako pwede maging driver eh. Ang trabaho ko ngayon binigay sa akin ni Papa Jesus, hindi na driver kargador. Taga-supil na ako ng mga nang-aapi sa inyo. Ang trabaho ko na taga-supil na ng aapi sa inyo. Richard, alam mo si Kuya. Tandaan ko kasi lahat ito, pero wala na tingnan mo. O, di ba wala na? Yan pa, meron pa yan siyempre. Hindi na masyado, no? Ayusin yan, Richard. Ayusin mo ito. General mo si Kuya, ha? Okay na? Okay? Okay na? Okay. Tuwa siya sa tatay niya na sinasaktan ko eh. Pero doon sa anak niya, ay sa nanay niya, sabi niya, kaya sunod. Yung sa tatay niya, okay lang, hindi masaktan. Ay, wala pa yung Ay, tata. Gian, mega shout out po Apo at Yapo Sinda. God bless po. Shout out Gian, Imundo Gian. Bigyan din. Meron din. Elemento lang din. Yan, element. Pangalan din. Binigay na na Sinda. Binigay na kayo, te. Te. Sabi niya, pipilisin niya March 4. Kasi yung March 4, te, ang 4. Sa hindi kami doon. Kung hindi, March 5. Ang alis nyo kasi, 7, di ba? Titingnan nyo muna. Tatawagan naman nyo kayo. Bigyan nyo yung number nyo. Binigay na. Malaki ba yung bahay nyo? Yung pupunta na gagawin ngayon. Malit lang. Isang manok lang kailangan ko doon. Tsaka yung senso. Pero mamulay ko na. Ano? Puti, isa lang. Wala na. Kasi puti, pag-ibig yun, kapayapaan, para mas silyo yung bahay. Ayusin lahat.
uploaded ka. Kailangan i-release. File mo kay Sally. Ay, Sally, ilutin mo daw siya sa Sigmura. Kasi yung mababayata yung mag-release mo. Ipuploaded yan. Tsaka meron yan dito. Yan. Dito mo. Dito mo yan. Anak na. Gusto ko yung mga pinamamala pag nandito sa Hindi na tayo, kanina pa yun. ayusin ba yan? Ako mamaya. Pagkatapos na live Cleansing card. ka muna na alive ka ba? At ito na lang ayos dito. Ano ganito ang sila? Kaya kasi nakaiga eh. Mayroon kasi ilutin niya nakatayo. Ay nakaupo. Wait lang. Sana mapailit yung amo mo. Oh, kasi hindi pa pwedeng hilutin. At kaya yung amo mo lalaki hindi pa niya pwedeng hilutin. Kaya babalik ka kasi kailangan palambutin pa yan. At si Lisa, ay si Sally, hilutin kayo niyan. Pwede mo na ito sinabi sa kanya. O yan si Nanay, hilutin pa yan. Hindi pa kasi kayo pwedeng hilutin eh. Kasi Nagalaw kasi. ka-open ng lahat yan. Sa susunod na balik, yung kalungat ay matanda. Lahat yan kasi ka-open pa. Hindi pa pwede yan. Sambitin din si Cristo din. Apo, pasyal namin po kayo dito sa La Union. Dito po sa simbahan namin ng Our Lady of Manakpakan. Kaya nyo po, pag pumunta kami ng ng ni Tita Chay sa Banggi, dadaan po kami ng La Union. Talagang dadaan po lahat doon ng La Union. Kaligayahan, William. Mega shout out. Shout out dito naman sa YouTube channel, si Ernelita Belgas, Ricky. Good evening po sa lahat. Good evening din po sa inyo lahat. Pakilike at pakishare na lang po. Dito, kailangan natin mag-share kasi para makapili ako rito kung sino bibigyan ng pangontra sa YouTube channel natin at dito sa Facebook page natin. Ang gagawin ko bukas, isang live lang ako doon sa Facebook page natin, yung Alipin Jesus Nazareno. Lahat na dito na sa YouTube channel kasi para dito sila manood, para dito sila manalo. Diba? Dito kayo manalo. Ayaw nyo kayo mananalo. O, diba? Mega shoutout po. Tingnan mo yung iPhone, maganda yung mukha natin dito sa iPhone. Natural lang. Kita-kita yung batik-batik sa mukha. Walang edit. Kita yung bukbuk ng mukha. Si Daniel Roman nanonood. Maraming salamat. Kunti na lang, te. Buong Balakang, te. Pati Sigmura. Manalo po ako sana ako, Apo. Priscilla Noles Iguble. Mag-share po kayo. Ay, hindi pala copy paste yan. Nasaan na ba yung parang bilog na ating dyan? Nasaan na ba yun? Yun, nagtatago ka pala. Nandiyan ka pala. Copy paste natin. Device. More. Yan. Yan, copy paste natin yan. Ano po ba, Apo, paano po ba magpalista? Wala po lista-lista. Pwede kayo pumunta dito, first cam. Punta po kayo rito. 343 Proxinco Barangay Escomo, Guagua, Pampanga. Dalhin nyo lang po pananampalataya, pananalig, humingi na kapatawaran. Sandal, te. Tapos natin kailangan natin. Hindi na naman natin. Sabi mo kami. Kahit alamit mo muna si ate, tapos bigyan mo kisali.
painumin mo ng tubig yan. Baka mahimatay na yan si ate. Ano yung pag binubugbog yan, kalaban niya. Oh, masaya ako ngayon, bubugbugin yung mga kalaban niyo. Ano ba kanya niya? Amin. Oliver Santos, mega shoutout sa inyo, sir. Maraming salamat sa mga nagdalag at share dyan. Dalawa rito. Sa YouTube channel, Facebook natin luma. Amin. Yeah. Sa luba natin, dalawang beses na lang po magla-live doon. Umaga o kaya medyo hapon. Tapos dito na po lahat sa bagong Facebook. Natin po sila dito para masali po sila sa raffle natin. Para sa inyo po lahat yun. Teka lang ha. Teka lang tayo. Wait lang. Unat ko lang muna po itong tayo. Nakawit na eh. Saglit lang. Ilan na kayo? 2, 4. Kayo na lang 6. Ay kayong 3 grupo. Nasa isa. Ay, tapos kayong 3. Lima na lang po. Nag-iisa lang. Hindi, yung kasama niya, dalawa silang magpapagamot. Kayo dito 2. Maglalay pa kayo? Sino kasama mo rito? Ano sakit niya? Ano? Isa lang yan, bigyan mo na ng pera ng asawa mo. Wala sa yan. Saglit lang ha. Tapusin muna natin sila. Kasi ilutin pa ito, hindi pa tatapos ilutin pa yung release. Mabuti nandiyan si Sally. May sideline. May sideline. Bahala ka lang magbigay kay Sally. Diretso mo na lang sa kamay niya. Mahirap niya, kala mo? Ito nga si Kuya, kailangan din ito mahirap. Ng asawa mo, kailangan din yun hilutin para magdumalaw siya. Pati yung asawa mo, sobrang tigas likuran niya. Kailangan nyo, kasi open yan. Kaya maganda yung galaw ng likuran nyo. Kasi ay kuklos pa yan. Huwag naman na kayo magpasalamat, di ba tayo tapos? Doon pa kayo papadyan, magkikita pa tayo. Magkikita pa tayo. Mega shoutout po. Apo, Monday to Friday lang ba po ba? Walang gamutan po tayo ng Lunes. Martes to Friday lang po ang gamutan. 4 na araw lang po nagagamot. Hindi na po kasama yung Lunes. Ikaw naman next ha? Buka dyan. May pera kang hawak dyan. Ikaw, you want? Ayaw na. Sali! Ilutin mo na yung tiyan yun. Walang dalaw te ha? Ay, baka may dalaw naman. Wala ka ate. Sa taas lang. Kasi pag may dalong, di pwede. Ayun Ayun lang isa. Teka lang ha. Inom mo na akong kape. Kanina pa itong kape niya po sinda. Hindi ko na ito nainom-inom. Lakso mo na kayo dyan. Madali lang kayo. Para kayo walang mga sakit. Ano sa'yo mo kaya? Manas siya. Tatay mo siya? Ayun lang kapal mo kahoy. Ito, ano nito? Tatay mo yan? Magkapatid kayo? Di ba mukha? Isa lang nanay. Parang iba-iba. Yung chubby. Ito, bangkaligpitan. May bayat. Nakalay tayo. Hindi ko titignan yung mga mukha nyo. Pahinga mo na yung nagagamit natin eh. Teka lang.
Oh, hindi na natin titignan yung mga mukha nyo. Kami na lang mag-ikwentuhan habang nag-lyrics. Nilinis na lang yung camera. Ikaw, ano naman sakit mo? Hindi pa na ma-cover kung ano po talaga. Ano hindi mo matukoy? Ano po, sabi ng doktor sa libre ang problema. Pero may anak ka na. Tatlo. Liver. Pero sa albularyo na pating ka? First time ko na lang. First time. First time niya rin daw iiyak. Lahat ito naiyak eh. Oo nga, ibang ang mukha niya. Kaya nagtataka ako kung kapatid niya siya, parang hindi niya siya kapatid. Malayo ang kanyang spirit sa kanyang katawan, lupa. Ano yan? Kakainawin mo yung boyfriend mo. Kaya inagaw mo yung boyfriend mo sa iba. Patay tayo doon. Joke lang. Pinapatay. Ikaw naman, ano naman? Pero nagagalaw siya. Hindi, itoto mo, sige. Igano mo pa. Idikit mo sa leg mo. Tapos mo konti. Na hindi mo ano na yan, process na siya. Pero yan, ipit ugat lang yan. Ipit ugat. Basta lumagpas na tenga, kahit hindi nakadikit, ipit ugat lang yan. Nakita na, di ba pag dinerecho, pag binaba, biglang sasakit. Yun, mahirap yung gamutin. O, pagka inangat mo siya, tapos hindi masakit siya pag ginanong, iliko mo ng konti bago siya makadiretso. Mahirap yun. Sanay na kasi ako yun. Huwag mo muna ganyan eh. Mahirap, baka maano pa. Saglit lang yan. Magandang gabi po po. Magandang gabi din po sa inyo. May shoutout sa iyo, Cruz. Yoli Santo. Shoutout din po. Ay, Noemi. Ni Martinez. Dito sa bagong Facebook page natin, 500 pa lang followers natin. Sana kahit umabot lang ito ng 20,000. Masaya na ako. Apo, piliin niyo po sana akong bigyan ng kwintas at pangontra. Nako po. Ayaan niyo po, mag-share lang kayo, mag-share dyan, malay niyo po. Antayin niyo lang. Ang sakit ng tatay mo, manas. Sa dyan. Halika nga, buka nga rito. Tingnan natin. Manas-manas na yan. Na-istorbo ako 2 years nila. Pero okay na lakad mo, di ba? Ito ang Hindi, ang ibig sabihin. May galit sa'yo. Tingnan mo. Dilat lang mata. Tingnan mo ha. Yun, gumagana siya. Yan o. Yung nagagalit sa'yo. May magaspang yung ano mo, balato. Pakiramdam mo. Tingnan mo, kung may naiiwan siyang init, nakaligit lang yan. Meron? Sa gitna ng palad ko? Meron siya nararamdaman? Kakaiba? Anong pakiramdam niyo? Parang magaspang. Gaspang siya. Mamaya gaganon niyo pag natapos yung malinis. Tingnan mo, walang gaspang kahit hindi na pa siya ng ganun. Magaspang siya. Ano pakiramdam mo?
Ang siya. Oo. Alam mo, ang kamay ko, ano yung may maraming kalyo. Oo. Pero wala. Oo. Yun yun. Yun nga, nakikita ko parang may May kakaiba sa'yo. Tingnan mo. Huwag ka mo nang pipikit na mata. Taga saan kayo pala kaya? Taga saan kayo? Binakayan. Binakayan. Cavite? Oo, Cavite. Pikit. Shoutout mo yung mga taga Cavite. Shoutout sa mga taga Cavite. Mahina lang yan. Tingnan mo yung nanonood sa atin, oh. 23 lang. Hindi yan doon sa original Facebook page natin. Ayaw nila manood dito eh. Pikit. Pikit. O yan o, gumana na. Ayan o, di ba? Oo. Tingnan mo yung posporo, hihiga ko na. Ibo kayo mata. Ayan o. O, di ba? Oo. Nagagalit sa'yo kaya. Kaya mo sila magalit na magalit sa'yo. Kaya mo sila, Abigail, Manansada, Ignacio, Arlene, Camidbo. Ayan. Dito nababasa ko kasi konti lang. O, di ba? Doon marami. Ang bilis eh. Pangalan ko yan. Pangalan mo. Pangalan mo ano? Jaime. Totoong pangalan to ha? Oo. Middle name. Labapi. Apelido. Jaime Labapi. Yoke. Amin. Inom. Juliet. Ili. Lasala. Mega shout out. Shout out sa inyong lahat. Maria. Pujita. Mega shout out din po. Shout out sa mga nanonood dyan. God bless all. Mag-like at mag-share na kayo at maghahanap na ako kung sino ang nanalo ng pangontra. Mega shout out po sa inyong lahat. Shout out po sa lahat. Shout out sa inyong lahat. God bless all. Akalan, medyas. Medyas. Okay. Hindi, okay na yan. Okay na. Isa lang. Kaya ko na. Pero ang gusto mo. Hmm? Ilagay mo muna rito. Sa may gwaga mo pa. Di ba tuloy niya? Opo. Aray ko, sabi ko lang. Natin yan. Ulit pangalan. Ulit. Jaime. Amin. Middle name. Labapi. Apelido. Yoke. Amin. Inom ulit. Ito sa iyo eh. Ipil na painom ko sa iyo. Oo nga. Ano yung inom? Yung tatay mo, wala tayo sa manas. May nagdarasal. Pakiramdam niya. May nagdarasal sa iyo. Pakita lang yung wakil sa lamin. 1 minute. Ilagay mo muna rito yung mahiwagan mo sa lamin. Tingnan mo, wala namang manas yan. No? Eksakto lang naman, no? Pakiramdam niya may manas. Pero totoo yun. Walang manas yan pag ganyan. Nakawakan ko siya, oh. Oh. Yan dyan mo, matigas siya. Oh. May karga yan pag ganyan. Pikit, tingnan mo. Pakiramdaman mo. Pikit. Nararamdaman mo yung baw na parang, parang may tumutusok. Ngayon, bibitawan ko to. Didikit yung katawan ko sa'yo. O, di ba? Normal lang. Iba yung pinagkaiba, di ba? O, iba siya. Iba siya sa pakiramdam niya. Ibig sabihin, may karga siya. Dapat ganyan ang pakiramdam niya. May sapi siya. Manda ka na. Bibukayin pa. Bibukayin mata. Akin na pa. Yan. Inapag mo yung mahiwagang mo pa dyan para ma-torture din mo. Ito, wala naman sakit yan. Sakit mo, basic lang. Oh, sakit niya, process lang. Process lang yan. Wala naman kahirap-hirap yan. Kung tingnan lang yan, hinihatak-hatakin lang yan, tapos na yan. Ito, kasama yun. Ito matrabaho yung tatay mo.
ipasok mo na yung ano, quintas. Para hindi maputol. Ipasok. Yan, okay. Lahat ng gagawin mo, pikit. Buka ang kamay. Buka. Buka. Yan. Tapos pikit. Yan. Hawak. In Jesus' name. Yan. Tapos finish. Yan. Yan. Okay na. Okay. Okay. Diretso mo na yan. Ipagpatuloy mo na. Paspas. Tuloy. O, wala na time out. Kain kayo dyan. Libre ito. Ikaw, may sakit ka rin? Alam ko, papagamot ka rin. Sino kasama mo rito? Palabas pa, palabas. Ha? Yan. Nilalamig ka pa rin. Mamaya, kawawa ka. Seryoso yung matatay. Dahil tao na to, simulan na tayo. Sa pangalan ng Yesu Cristo. Amen. Yan na, gumagana na. Okay, pasay. Pag-inis, titignan lang ito rin. Pagpag, tapon. Dalo ko yan. Sige, inis. Sige, paspas. Taasan mo, magnitin ko. Yan na, kita mo, kung nipilinig ka. Kung siya dawakan, magkakaroon ka sakit, kakapupin ka sa'yo. Huwag mo siya mamakan. Ayaw mo matuto yung tatay mo tumawag kay Papa Jesus. Sambitin mo, tatay, si Papa Jesus. Sabi mo, in Jesus' name, tatay. Tatay! Sabi mo, in Jesus' name. In Jesus' name. Yeah, very good. Sa isip lang. Yan lang sasabitin mo, wala In iba. Jesus' name. In Jesus' Sa isip lang. In Jesus' name. Hindi, tapos mo na. Yan, bago mo iangat yung kamay mo, huwag mong angat yung kamay mo yung basura. Yan, linis, ulit. Yan. Tapon. Tapos ulit. Tapon. Tapos ulit. Yan. Tapon. Buong katawan tayo, linisin mo. Lahat ng karamdaman mo sakit, hindi lang puro dyan. Sikmura, balakang, hita, tuhod. Yan. Yan na. Lahat yan tayo, pati doon sa masaya mo bagong katawan. Linis, tapon. Yan. Tapon. Linis na linis. Kita mo, pinagpawisan. Aircon pa yan, pinagpapatuloy. Kaya natin yung mga buhok ni Saulo. Ito sa inyo lahat, mga masarap na pagkain na dinengding. Dingding. Seryoso yung mga time, pag hindi yan. O, nagiging normal lang. Nawala na tayo yung parang tumutusok, no? Oo, nawala na. Kanina, nararamdaman niya pag ginagano ko daliri niya, parang mahaba pa. Malaki yung pinagkaiba, no? Tapon tayo. Sambitin si Papa Jesus tayo. Sambitin mo si Papa Jesus tayo. Sambitin mo, wala na iba. Inutok ko na sa ito yung ventilador tayo. Huwag mo na sisipain yung aircon tayo. Baka mawasak. Binigay pa naman ng pasyente tayo. Pas tayo. Malapit ko na mahuli tayo. Jesus' name. In Jesus' name. 4 sila. 2 Maria, 2 lalaki. Yung 2, malapit sa kanya. Sa inyo, kung saan siya nakaposisyon. Yung isa, medyo malayo-layo na. Yung sumunod yung isa, medyo malayo. Malayo na to. Tapos tayo, para may balik sa kanila tayo. Kung kumahalin yan, tapon ng tapon, ganyan na ganyan. Yan. Sabi mo, in Jesus' name, hawak kami sa masaya mo pa. Yan, tinis. Yan, tapon. Yan, hanggang dito. Tapon. Yan. Sige pa. 3 minuto tayo. Paspasin mo tayo. Bigyan mo pa ako ng 3 minuto tayo. Masyado marami. Nahipo na. Kailangan mong iputo tayo. Papapahin ko.
Mega shout out sa lahat dyan mga nanonood. Silapan. Good evening, brother. Good evening din po sa inyo, Rinaldo. Mina. Ramos, mega shout out po. Shout out sa inyo dyan lahat. Sabi niyo? Yan! Ang sarap pakinggan sa kaya. At kung kanino mo tinawag in the name of the Jesus. In the name of the Jesus. Amen. Tingnan na tayo. Nahuli na natin tayo. Kung kanino po ginawa yan, tapos kung saan yung kalaban mo. Kita mo, hindi na siya nasasaktan. Wala. Kung kanino natin. Kaya pala tama nga sa sandang. Ha? Hindi natalaw yung gamot. Kabila. Oh. Parang malinis na. Kita mo, malinis na. Malinis ngayon. Wala nang gaspang. Hindi na tulad kanina. Titinan ko pa. Di ba? Wala na. Yun yung kanina. Ulitin na. Dito naman. Gawin natin. Dito. Pikit na ulit. Pikit na. Pikit. Pikit. Wala na. Tingnan mo. Ngayon, nawala daw. Di ba? Nawala daw to. Ano ito eh? Ito yung dito. Hindi, sige lang. Ano? Danilo, Dosa. Ako, yung anak ko. Okay. Yung anak Amerika. Amen, bigyan ka. Panitin mo sa anak ko para wala. Sabi sa'yo, may sabi pa rin siya, Masamang sabi ko to. Kaya wala makita yung medisina rito, Kailangan niya muna pumunta sa albularyo. Sabi siya, ibalita ang medisina. Masisira ulo ng medisina sa kanya. Kaya wala makita sa kanya, di ba? Ang dami ng doktor nag-text sa kanya. May kaya naman yung mga pamilya niya. Hindi niya makakita. Painumin muna yan bago dalhin siya sa medisina. Pabalik tayo kaya. Wala na sakit, di ba? Okay. Pikit. Wala. Hindi ka tulad kanina, no? Oo, sakit. Di ba? Akalain mo, pa nagagalit sa'yo. Hawakan mo dyan mo ngayon. Ikaw ito sumundot. Sarili mo ng lakas. Hindi, kung ganyan, yung normal lang. Yung ganyan na. Okay lang. Hindi na mo. Ano pinag-iba? Wala na. Wala. Dati masakit yan. Pagka ginagano mo, di ba masakit? Oo. Sige, ikaw na. Yan. Barin mo muna yung anak. Yan. Sige, ikaw, sige. Ikaw, kumanon. Ano pinag-iba? Di ba, wala nang sakit? Sabi ko sa'yo ay ayusin pa yan. Pang ano na yan, pang physical na yan. Aalamin na siya. Chard! Tapusin mo na si tatay. Palakpakan mo si Papa Jesus, tay. Palakpakan mo si Papa Jesus. Yan. Amen. Kung kanina mo pa sinabi yung in the name of the Jesus. Amen. In the name of the Jesus. Tapos na tayo. In Jesus' name, in short. In short. In shortcut.
mali-mali pa yung tubig niya, palit-palit na naman eh. Ay, lakad ka muna tayo para malaman mo, walang chinelas. Hindi, upo ka muna tayo, upo. Upo. Ipupo muna yung pamong ganon. Para bumaba. Masakit? Hindi. Ito. Masakit ng konti? Hindi pa. Okay lang, okay lang, Dok. O sige, tayo ka, lakad. Bigla. Tayo, lakad. Diretso, hanggang doon sa CR. Tingnan natin kung anong pinagkaiba. Wala, hanggang CR, wala na sakit yan, tatay nyo. Wala sa'yo sakit. Sakit niya talaga, hindi pang medisina. Pang spiritual. Pababa na yan, lahat. Pag tumagal pa ng kaya pala mga matanda tingnan tatay mo. Para siyang bangkay. Ano pinag-iba? Ano pinag-iba sa spiritual? Patay na natin. Patay na po natin yung live natin. Umuwi na sila? Buddy? Umuwi na yan? Patay natin sa kanila to eh. Umuwi na sila? Paalam na kayo sa inyo itong vlog eh. Paalam na. Paalam na kayo. Magkikita pa naman tayo. Paalam na. Mega shoutout. Nagbago na yung mukha ni ate oh. Shout out from abroad. Shout out sa ano dyan, California. California, mega shoutout. Yan bye-bye na. Bye. Thank you so much eh. Salamat. Chicks mo yun. Dalawang lalaki, Dok. At saka dalawang babae. Chicks niya. Si tatay. Si tatay, chick boy. Yung si tatay, alam niyo po, chick boy yun. Chick boy si tatay, hindi niyo po alam. Chick boy po siya. Si tatay nila, chick boy po. Pasensya na po kayo, chick boy po si tatay, ha? Yung isa kanina, gumaling na. Yung babae. Thank you so much po sa lahat na nanonood dyan. At maraming salamat po sa lahat na nanonood dyan. At maraming salamat at magandang gabi. At bukas kayo Biyernes. Bukas po kami ng Friday. Friday. Ang nanalo po sa kwintas si Lopez Arlene, Elisa, Tita Morta Lopez, Victoria Sandro Petes. Mega shoutout po sa inyo lahat. Dito naman tayo kukuha, kaya mag-like at mag-share kayo. Sa original natin Facebook page, magla-live lang po ko doon, 1 hanggang 2 lang. Pero mga video natin, dito pa rin natin nalagay, tsaka sa YouTube channel natin na Alipin Jesus Nazareno. Maraming salamat po at papatayin ko na po. Mamaya naman po tayo magla-live. Bye-bye po. Thank you so much sa lahat na dyan. Bye-bye po sa inyo lahat. God bless all. God bless all. Thank you so much. Bye-bye. Mamaya naman po. Mamaya.